Mukbang challenge. Hello, Mother Fathers. Hello, Mother Fathers! Mag-unbox po tayo ng ating mystery package. Hindi box. Package lang siya. From Amazon! Yay! Alagay ko na. Aming napag-alaman na maganda raw ang mga mystery box ng Amazon. Nang dumating, ayan po siya. Hindi po siya naka-box. Yan. Kaya nagdadalawang isip kami kung ito ba yun. Wala man kami ibang in-order sa Amazon, kundi yung mystery box. Tsaka nakalagay dito, ayun, description ng package ay mystery box. Yan. Tignan natin. Nakalagay dito, mystery box makes a nice gifts. Nakalagay ko na. Do the honors. Hindi mo na tayo nagpakilala. Sikat na tayo. Siya po pala si Daddy. Ano ko si Mami. Ako muna. Marami ba laman? Ano po? Maraming laman eh. Pero sa isang supot. Okay, sa akin yung unang laman ay... Ayan. Ano ba tawag dito? Pop sockets pala. Yan. Pang ano to? Grip ng cellphone and tablets. Yan. Okay, mga magkano sa palagay mo? Sabihin natin mga 200 pesos. O 150. 100 lang. Mga 100. $2. Eh, $36 ang value ba nito? 38 dollars. So, less $2. Wow. Uy. Para sa akin to. Brush. Makeup brush. Pang ano ba to? Mga magkano kaya to? Sabihin na natin kung stage side. Walang tatak eh. Mga magkano yan? Sabihin na natin ano, $5. $7. Sana may allowance. Para may allowance ako. Nakakapa. Para may nakakapa akong ano, accessories. Buddha beads. Ano ba to? Parang Thailand bracelet. Merong elepante na charm. Ang lalaki to eh. O mga ano lang to. Kung sa Divisoria to, mga 50 pesos lang to. Sabihin na natin mga $1, hindi, mga $2. Sige, $2. Magkano na? $7 plus 2. 9 na yan. $10 na lahat. Ay, ikaw na pala. Ay, in fairness, to, Victoria's Secret. Yung love love pink. Alam ko, Victoria's Secret to. Lanyard po na may nakalagay na love pink. Di ba ang love pink Victoria's Secret? Pero, yung mismong, wala naman nakalagay na tatak. Tsaka wala siyang tag. Paano kayong pang regalo yung mga ganito? Walang tag. Parang, wala man lang packaging. Oh, mga magkano to? $1, $2. Kung Victoria's Secret. O, sabihin na natin $12. Ayan na, ang diamante. Wow! Ano to? Bag charm po. Yata siya. Na parang Swarovski. Sabihin na natin, kunyari, $5. May mga gas-gas na. Ano yun? $12. $17. Pwedeng bracelet na rin. Pinilit eh. O, ikaw na, Daddy. Uy! Sana may fidget cube.
Ayan siya, dice fidget cube. Mga magkano to, Daddy? 20. Sabihin natin $1. Magkano na yung kanina natin? 19? 18. Joker. 20 lang to sa dito. So disappointed. Malay mo, merong may diamante dyan na iwan sa yellow. Ang saya-saya. Ni Daddy. Ang saya-saya. Oh, sabihin natin $1. 19. Meron pa. Hindi na usok. Wow, bas. Malay mo, voucher. Resibo. Resibo, plastic. Ano ba dyan? 10 piso lang to sa DB. Wala, hindi umabot ng 20. Sira pa. DJ, kasalanan mo to. Sabi mo maganda yung mystery box sa Amazon. Bayaran mo kami. Sira pa to. Ano ba yan? Sira. Dapat ganyan yan, oh. Ano yung parang ano, pag sinuot mo, akala mo tattoo na necklace or bracelet. Dapat ano yan eh. My gosh. Ano gagawin na natin? Mamimigay ba tayo ng ano? Pamimigay ba natin ito? Baka wala. Interesado. Thank you for watching till the end of our video. Dahil po dyan, kami po ay mamimigay ng free! Yay! Ano po ito? Ito po ay gold necklace po. 18K gold po yung chain. 24K gold po yung pendant. Wow! Heart. Yan. Paano mananalo, Daddy? I-raffle natin ulit yan. Walang specific date kung kailan natin maisipan ba kung kailan Kasi minsan, i-draw. kakatamaran na mag-comment. So kung sino lang yung mga nagko-comment, yun lang talaga ang pagpipilian natin, 'di ba? Syempre mas bibigyan natin ng priority yung sumusuporta sa atin kahit na hindi pa tayo Comment and like. yes, like and comment. Pero syempre watch muna. Malamang hindi naman nila malalaman na may raffle kung hindi nila papanoorin. So yun po. Deserving po kayo So, na dapat kung ilan yung comment, ganun din karami yung like. ganun yun. Eh, paano Oo. kung umulit isang comment lang pwede? Okay, cut. Cut. Erase. Basta idodraw na lang ho natin. Parang ganito, random. Ngayon, magdodraw tayo ngayon. Kala nyo, yung Balenciaga na cup ko na paraffle ho namin dun sa isang mystery box, hindi na ho natin hihintay na mag 500 na comments. Dahil di na nadadagdagan ang comments. Kaya Hindi- dapat nanonood din kayo ngayon para malaman nyo. Oo. Again, So, bali po, para manalo po na ating gold necklace, kailangan nyo pong mag-comment po and like dito po sa ating video. Ano ba And yung magdodraw na lang po kami pag naisipan lang ho namin. Diba? Siyempre, mas maraming comments po. Tsaka mas maraming hanggang 5 comments lang bawat isang tao. malay nyo, next week or bahala na. In 3 days, kung marami ng comments, di ba? Daming sumali, oh. Ang daming sumali. 19 ho ito na papel. Yung iba dito, umulit-ulit pa ng pangalan. Eh, paano? Ayaw mo eh. May mga iba, nanonood naman, di mag-comment. Ayaw makisama talaga eh. Ayaw makisama ng iba. Ayan, yung ating Dali ka pa rin.
Ay, sorry, wala pa hair. Sinabi na ba natin kung ilan yan? Kausap ko sila habang wala ka. Sabi ko, ang dami nila. Yung iba dito umulit pa ng pangalan. Kasi depende kung nakalit 3 comment, 3 rin yung pangalan nyo dito. Yun. Eh hanggang 5 comment ang binigay na tsansa. Eh walang nagko-comment eh. Ito lang yung mga nagmamahal yata sa amin eh. Baka yung manalo pa yung kasama namin sa bahay. Diyan din yata ako. Comment ako. Yung mga friends namin napaka-supportive. Thank you ah. Salamat sa pag-comment. At sa pag-share. Meron pa tayong raffle, di ba? Yung worth 50k. Paabutin muna natin ng 500 subscribers. Ito na. Okay. Okay. Ito po ah. Ito po. Drum roll, daddy. Drum roll. Oh, ang swerte nito. Kasi nananalo to. Sila mag-asawa. Ayan po si Ma'am Dayan Q. Ayan. Yay. Thank you, Sis Dayan. Ito supportive tong friend kong to eh. Laging sumasali sa ating mga games. Thank you, Sis Dayan. Sa inyo na po itong ating Balenciaga Cup. Thank you po. Thank you. Thank you, Sis. So, magko-comment na lang kami doon sa video na yon na tapos na yung raffle para hindi na madagdagan yung kasi baka may dumagdag pa doon. Oo. Isipin nila pwede pa. Oo. So, ano na po yun? Na-draw na po yun. Doon sa may ating video na yung first na mystery box po natin. So, yun po ang na-draw na ho yan. So, dito na po tayo next. So, comment lang po dito sa video na to and like, pa-share na rin po. Okay? So, see you again next time. Sana nag-enjoy po kayo sa ating unboxing and sana madala na ho kayo sa mga mystery box. Meron na bang jackpot sa mystery box? Okay po, thank you po again. See you next vlog. Hope you enjoyed our video. Madala na ho kayo sa mystery box. See you again. Goodbye, Bye-bye. mother fathers. Hop, kala nyo nawala na.